Hello mga ka-barbers, welcome back sa my YouTube channel for today's vlog. So ngayon, ang topic natin ngayon, okay lang ba na sunog ang dahon ng mais? Makikita mo mga ka-farmers, so ito ay gawa ng pag-aabuno. So kapag mali ang pag-aabuno, kapag nakatayo, nag-aabuno ka. So kapag nalagyan ng abuno yan, sunog. Kaya mga ka-farmers, kapag kayo ay mag-aabuno kapag ganito kalaki, so dapat medyo nakayoko. So dapat ang kamay ay diyan. So medyo malapit sa puno. So kapag mataas, ganyan, maaring dito umano sa mga dahon yung mga abono. And then baka shimot din sa pinaka imbudo nito. So medyo ano din yan, maapektuhan sa mga sunog, lalo na kung mainit. So buti na lang umulan at hindi masyadong nasunog. Kasi may time na umaano talaga sa dahon kasi malakas ang hangin. Syempre, hindi maiwasan din napadpad yung abono. So yun, tingnan natin. So bibihira naman yun mga farmers. Yun. So hanap tayo ng mga sunog. Yan, napapansin nyo mga farmers, parang naputi siya. So gawa yan ng abono. Ayun na, nasusunog ng abono. Pero yan mga farmers, ay okay lang yan. So kasi lalago pa naman yung mga dahon yan, so okay lang yan. Pero dapat sa pag-aabono, yung tamang pag-aabono, so kailangan medyo mababa ka para hindi umano sa imbudo ng mais tsaka sa dahon. So lalo na kapag malakas ang hangin kasi papadpad ang abono. Ayan, makapamaysa ito. Ito tayo ng mga sunog. Ayan, ito makapamaysa. Ayan, sunog. So dahil yan sa maling pag-aabuno. Pero yan naman mga farmers, ay maulian pa yan kasi lalago pa itong dahon nito, mapapaltan yan, may panibagong ano ulit, kaya okay lang yan. Kaya huwag kayong mangamba mga farmers kapag nakita nyo parang nausunog ang inyong mais, may maraming sunog yung mga dahon. Ayan o, ayan o, gawa sa abono yun. So yun, kaya mga farmers, so sa tamang pag-apply ng abono, so dapat nakayoko pag ganito kataas. Pero kapag mataas na, mga hanggang baywang muna, okay lang na nakatayo, nag-abono. Ayan, kasi unang pa-abono namin, so talaga medyo mababa pa ito. And then sa second abono nito, medyo mataas na yan. So okay lang na nakatayo. Yun. Kaya mga farmers, huwag kang mangamba. Kapag nakita mo ang mais mo na ganyan, huwag kang mangamba. Okay lang yan. So maulian ulit yan. So yun mga farmers, salamat sa inyong panood. I hope na meron kayo natutunan. And of course, don't forget to like, comment, and subscribe. God bless, Asmar. Thank you.